ako mo katawa ko nga akong sampungon akong babakay kanila gyud akong pagkasiaw nay. Pagpasiaw mangyud ko para bibo ba. Sa banahaw. Tapos di kauban na ko sa banahaw ko na. Tapos kanina ako ang damgo. Wa ko kahibalo na ang ako ang damgo na mahitabo atwal kay damgo ra man to. Anak na ko. Uban na nako ni akong mga anak sa espiritu. Uban na ni uno ka mga bata kay sa pinso. Dugay na to ako. Sa dagdag pa na ko. Uban ko ila poster pa. Apo ko. Hal na hari ni ana ang imong ipaabot. Abrehe ang pertahan alagad kani di ang dalugdog mauday na pertahan nga bato nung dalugdog ang langit umuday na pertahan nga bato pag abre kanindot ba anak napasiyaw gihapon ha di kanina kung tinuod na nay maistorya lang ninyo ha maistorya na ninyo si Aman Jehovah sa ako ra pudlawan di ana na ayaw mag-training bisak-bisak man ko lubak-lubak mga anghel Rina, pertahan dili ang tawag nila sa ako Monsignor di ana Monsignor nubalik na perting gaya ni siya luabot nadugay ta nagpaabot ang mga tao na hirap na bunso kay nahimo man tong bunso kay wa pa man siya Robinson ang tuwa sa Australia mo dayon kami ati si mama utusan na ng ama iiwanan tayo kasi mga bata pa sila sabi naman ni Veronica hindi naman tayo iiwanan si mama may misyon ni ama kaya si ama ang masusunod tumigil kayong dalawa makinig tayo buksan mo alagad ang isang pintuan ang salita ng mga bata makinig ang naman Jehovah bukod sa ang laki ng pusis narito ka anak sa aking kaharian ikaw ba'y manupa di ako nakaganon ako ang tinga kong kanan yung pala nakaganon kasi nagpipa ako nagaganon di tulong ka bisis ng mga narito ka anak sa aking kaharian pero ka na nakadadala ako recorder ha nagamay kayo murarag cellphone wa yun dito ma-record ambot yun busukot ang amahan sa langit ma-record
ikaw ba ay manunumpa? Sus, ikatulog ang tanang bukas na ako. Lahat ng kautusan ko masusunod. Pero iniisip ko na ang luto. Ang numero sa luto. Ikausap ko na ama. Ikausap na kita, amahan ka sa langit. Siyempre, bigyan mo ako numero sa luto. Kay mo daog ako, daghan kong matabangan. Kay ako manambal, ako pamuhatag sa pasyente, pambalit og bugas og sudan. Ako na tong mutambal sa imo. Ako pa tumuhatag sa imo palit og bugas, palit og sudan. Di ba isipo ng tao yan? Ayaw sanay paghilak. Cry of joy lang na. Kanina, kay kausap ko naman ang amahan ni Jehovah. Ako nanunumpa. Opo, mahal na ama, lahat ng kautusan po ninyo masusunod po, ama. Sabi ng ama, ihabilin mo ang mga sanggol sa nagiging ama nila. Bili na doon sa poster. Pader. Ihabilin mo ang mga sanggol. Ito ng tatlo kong mga anak. Sundin mo lahat ang aking kautusan. Iligtas mo ang year 2000. Hindi ako papayag magpunaw muli ang sanlibutan nang ikaw ay itakot sa krus. Ha? Ako itakot sa krus? Anak yung kunay. Di anak ko hagulhul o iyak. Hagulhul na. Kasi, pero nga, ang aman Jehovah, unya ang ako ang huna-huna, mindset na ako. Numero sa luto. Kanina, iyak na ako, iyak. Sundin mo lahat ang aking kautusan. Makamit mo ang iyong tagumpay. Portuguese. Bunal na lang ka ng sirado alagad ang pintuan. Ama, marami pong salamat, Ama. Nabigyan mo ako ng kautusan at ang buhay ko. Gawin mo lang ako, Ama, na maging bata. Huwag mo ako gawin lang. Pero huwag nang tubag ang Ama. Kasi sirado ng isang pinto eh. Di, tugtog na po ang mga anghel. Sabi ng anghel, si Monsignor, nanumpa na kay mahal na hari. Sa anghel. Alam ba ninyo, hukom, sabi naman ng isa, sino ang maghukom? Hindi si Monsignor. Siya yung maghukom kasi inutusan na ni mahal na hari. Monsignor, sasama ako sa'yo, huwag mo akong iiwan. Kasi tatlo yung mga bata, apat yung apat yun, kasi nandyan na si Irene eh. May isa, lima ka anghel. Kay may isa man ka, bata nga nagsalita na, sasama ako sa iyo, Monsignor, huwag mo akong iiwan. No, pagsara sa pinto na ikaduha, sarado. Bye-bye, Monsignor, bye-bye. Salamat sa inyong lahat ng mga anghel sa kalangitan. Mubang na, pero hagulhul na ako ng iyak, hagulhul. Sus, ang akong kamutnay. Di kuha, di anak. Di kumusta ko. Saang nakapalibot sa ako, puro pulis. Puro pulis sa loob ng Eden, naka-uniforme. Sino ba kayo? Sir, kung may kasalanan mo ako, sir, wala po. Nag-anak yun po sa kay General Mendoza. Katong buwan tayo sa Lunita na kita. Moto, kamayan iko niya, sunod sila sa Eden. Sir, anong kasalanan ko, sir? Wala po. Sasabihin. Isa lang naman ako sa spiritual sir. At ako'y tumulong sa sila din mga pulis. Iyak na sila, lahat iyak. Sabi ko, bakit may nag-iiyakan? Pero kami nag-iiyakan na, pati mga bata iyak na.
sila sa Kamkrami mag-exercise. Bakit sila napasakay sa van na 30 ka mga tao?